What's up mga ka-istorya? Today is payday. So meaning natin kwarta. So I have a challenge. Ang tawag ani mag-istorya ta black. Sama ng black. B-L-A-K. 20 lang ang katapat challenge. Brad, 20 pesos. 20 lang ang katapat challenge. Pakitaan ko sa pinakakatawanan, di mo magkatawa sa di mo kalibutan. Be? Ready? Ha? Ready lang. Pinakakatawanan na katawa. Pinaka-the best na katawa sa di mo kalibutan. Ready? Get